Hello everyone. Maiwan ko muna kayo. Busy si Ate Ima. Winsel. Winsel, may galab siya. Picture ko. Picture ko. Oh. Picture ni Inday. Oh. Nagano ba? Picture ni Inday. Dito ako sa kwarto ko ngayon. Busy. Ay, Mr. Copido. Salamat. Nandoon ka sa ano. Dadalawa lang kayo pala doon. Di ko alam na may premiere kasi ako eh. Ano kasi ako kay ano. Sa kwarto ko dito. Marami pang gawain eh. Maraming work. Nakalimutan ko na may premiere ako. Si ano, yan. Si Kabsat ang nandoon, nag-iisa. Kasama niya si, ano, may bisitang isa. Sino yung bisitang isa? Si Nelis. Okay lang yun. Ano yung ang cute ni ate eh? Asaan ang cute? Ito? Ito? Ito, dalaw kami. Ito ba Tantan? Yung kasama ko yan. Yung isa oh. Dalawa kami. First time namin dito. Yan. First time kami dito. Yun nga. Unang, unang dating ko ito yung picture ko. Oh, yan. Yung kasama ko, datihan na nandito yan. Sige na nga, yan nga ang ano ko. Oh. Yan oh. Bilasan. Ano, ano na sa trabaho tayo, di ba? First time kong dumating dito. Yan. Oh, ito na nga lang ang ano ko. Oh. Sige, yan na nga lang. Yan, first time kong dumating. Yan ang picture ko. Isang buwan ko pa lang dito. Galing ako ng ano yan, Barin. Mas maganda pa yung ano nasa Barin ako. Yan na lang bang background ko. Sabi ko, wag. Yung rosas, sana. Sige, yan na lang. Nabilasan na yung mga rosas ko rin, oh. Nabilasan na rin yung rosas ko.
natawa ako kay Wenzel. Oh, 'di ba? 'Yan.
Nina Taripi, tawag ako sa taas. Salamat. Tawag ako sa taas kaya nagpunta ako dun sa taas. Dragon, ni Grab shoutout. Tawag ako sa taas. Alis kami mamaya. Hey ate. Hi. Punta muna ako ng taas. Dala ko yung isa kong cellphone. Tantan yung isa kong cellphone. Naka-stay pa pala sa'yo. Naka-stay pa pala sa'yo. Tinignan ko ngayon naka-stay pa. Kinuha ko na. Mr. Cupido. Tantan. Tantan, ano, pag wala ka, baka wala ka ng load. Okay lang si Ate Ima. Kasi naintindihan ko naman yung mga data. Ako nagde-data lang kasi maraming load aga. Maraming load. Maraming load. Sayang yung load kasi eh. Mag-work ka muna at saka mamaya yung load mo, gamitin mo sa ano. Pag ano mo na naman, huwag mong i-stay ng palagi, mauubos yung load mo, yung data. Ano lang, nag-update lang ako.
Hello guys, ayan musta na kayo diyan? Galing ako sa taas. Charlotte Vlog, mega love shoutout Ate Ima, salamat. Si Ann Bokal, Lucy Vlog as usual kape pero mag-oatmeal muna ako. Yes, Ate Lucy. Iba at home simple recipe, nag-watch lang ako, nag-live mo Ate Ima. Napakalakas ang ulan dito sa Mindanao, putol-putol ang signal. Ay, sa Mindanao ka pala, sis Iba. Winsel, no almusal mo, inay. Superman, tambay ako. Tambay Ate Ima, almusal. Buti pa mga boys, dumidikit. Thank you po. Oo, Winsel, mag-ano ka lang. Masipag sila pag ano. Kay ano, Sir Boy Gatchuk ka, masipag yan. Ay pag nakuha mo ang ano, baka isasalang ka niyan ng watch hour. Kasi may mga computer siyang palaruan eh, ng mga bata. May naglalaro ng mga bata. FBM, Lucky Bingo. Pinalik ko na. Wait lang, may tumatawag na naman.
Grabe init sa ano, labas. Hello. Nishiko, Don Robert, Troy, Nishiko, new upload. Araan Elos Vlog, ma'am, salamat. Charlotte Dan, Ara, may galag shoutout. From Ara. Busy ako sa taas kaya hindi ako. Hala, may mga bisita ako. Busy kami kasi aalis kami ngayon. Maya-maya pagka ano, tapos nito, kakain daw kami sa labas. Grabe init sa labas. Eh, grabe init sa labas. Guys, connect to each other. Winsel. Ay naku, na-stuck ako sa taas. Pati yung phone ko, hindi ako hindi ako makatype kasi naghahanda kami ng ano, dadalhin. Magkain kami sa labas. Ano, sa labas ng bahay. Ay, si Winsel, oh, patawa din. Ako din Ate Ima, katapos lang kumain sa labas. Sa labas ng bahay. Saan ka ba, Winsel? Connect to each other, guys. Ano, hindi ako makakonect ngayon. Busy. Maya tawag. Connect to each other muna. Hindi na makipag-stay ng bahay kahit na ang init-init. Gagala pa rin sila. Babalik ako doon kasi check ko lang itong ano. Sa Malaysia ka. FBM, Lucky, done new from Eva at home. Guys, connect to each other.
Hindi ako maka-connect kasi nalowbat kaagad yung ano ko, cellphone ko na naman. Nag-lowbatt na naman. Wala na si Sir Gatcho diyan para dikitan ka. May alagad yun, Wenzel. Marami din ano yun, alagad. Baka nagpapalaro, may palaro sa computer niya. Kaya binabantayan niya eh. Sana ma-watch ka rin. Salang ka ng watch hour. Nishiko, wait lang ha. Hindi makaano si Ate Ima. Balikan kita. I-ano kita mamaya. Clifford. Salamat sa pakaway-kaway. Tumakas lang ako saglit. Hindi ko rin madadala itong cellphone kasi hindi. Bawal kasi yung nandyan sila ay mag-video ka. Baka ma-video sila. Okay lang mag-open ka na ganito. Baka mamaya ma-video sila. Kaya ito, stay sa kwarto ko. Oo, maraming ayuda yun. Marami. Kung minsan umutang ako ng 10, idikit niya sa maliit na bahay. Yung mga maliliit ba, para bayadan ko. Sana maisalang ka rin niya sa watch hour. Sila ano eh, sila Tantan, saka sino yun iba? Iba rin ang pangalan eh. Active class. Hello, my dear friend. Hi. Hi, active class. Hindi ko maano, touch. Naghang na yata yung mga phone ko. Para bigyan kita ng ano, jacket. Hindi ako makapin din. Yes, active class. Wait lang na. Naano ko yung ano. Bigyan, ano, mamaya isa lang kita. Hindi ko maano na yung jacket. Mamaya dikitan kita ha. Yes, friend. Na wait lang. Banat, hatiin mati. Hello. Banat daw. Iniiwan-iwan ko na nga eh. Kasi busy sa ano taas. Nishik ko. Wait, ako na lang ang mag-ano sa inyo mamaya ah. Nishiko at saka si active class.
yung mga bisita. Yung mga bisita hindi pa dikit sa akin. Troy, Banat daw. Banat daw ang pangalan, no? Wait lang saglit. Wait lang ha, kasi balikan ko yung ano, ginagawa namin, inaayos namin dalhin.
Hello guys, naku kabababa ko lang, busy sa taas. Guys, sinsya na kayo. Busy si Ate Ima. Guys, salamat sa nag-stay. Kabababa ko lang galing sa taas. Busy. Ano ba yan? Busy Ate Ima sa taas. Food buds. Salamat sa paharang. Si Boy Gacho. Oh, sorry po na busy pa. Busy sa palaro ng ano, computer. Nishi ko, kunin ko yung ano balikan kita. Wawa naman yung mga ano, di ko nadepetan. Don Robert, Iba at home. May bisita pala ako. Kenji. Ay mga bisita ako, hindi ko nakikita. Ngayon ko lang ano. Batman.